Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. I feel good. Magandang hapon, Metro and Mega Manila! Te, buhay ka pa? Ginhawa ka pa da? Aragoy! Maluoy ka? Welcome na naman po dito sa ating programang EDSA! EDSA! That's right mga kabisyo, ito po ang programa tuwing hapon hanggang gabi na talaga namang magre-revive sa'yo. Kasi simula kaninang umaga manong driver, alam ko pagod na pagod ka na. 'Di ba? Ang daming mga minsan may mga toxic ka pang pasahero. Maliban sa pasahero mo ngayon, mabait naman 'yan eh. Huwag kang mag-alala lang, bibigyan ng tip mamaya 'yan. Hindi nga totoo, 'di ba? Apakaraming toxic na mga tao sa paligid. Kaya wag mong sabayan din. So all you gonna do is to divert your attention. Ganun lang din naman eh. Don't let anyone or anything, even yung panahon ang makaapekto sa yung mood. 'Di ba? So dapat you are in control with your mood. Kung sa tingin mo medyo may trigger na masisira yung mood mo, eh medyo i-divert mo na kagad. Anong gagawin, Tang? Ay di, simple na yan. Lakasan ang volume ng radyo. Ganon lang yon. Aray! Bakit? Pinasa mo kagad sa akin. Di pa nga tayo nagpakilala. Oo nga pala, no? Anyways, mga kabisyo, kasama po natin! Hindi na tender, pero juicy pa rin kag naga-rago mo. Siyempre mga kabisyo, kasama din po ninyo ang prodigy ni Tanghenyo. Inyo pong abang lingkod, Diego! Bandido! pag may buhok, impostor yan, hindi po ako yan. At siyempre, nako, hindi makukumpleto ang tropang EDSA kung wala ang cute at napakakulit na si Duday. Duday, magandang hapon! Batiin mo na sila! Go! Huwag mo nang galawin yan! Okay, go, Duday! Hello po sa inyong lahat. Magandang hapon po mga angkol tsaka mga auntie. Salamat po sa inyong laging pakikinig po dito po sa Love Radio. At syempre, abangan po ninyo kasi meron pong mga bagong mangyayari. Hoy! Duday! Ang bihira naman, oh! Inuunahan mo kami dapat ang mag-a-announce niyan eh! Sige, total na, nabanggit naman po ni Duday na may mga mangyayari at magaganap po dito sa Love Radio. So, antabayanan niyo po yan. Marahil naririnig niyo na yung rap ni Kajot. May mga mag-iiba. May mga magbabago, pero maintain pa rin ang saya. So yan mga kabisyo, tama po yan. May mga magbabago, may mga mag-iiba, pero maintain pa rin ang saya. O, diba? Kaya sa mga kabisyo po natin dyan, abangan po ang pagbabago dito po sa 90.7 Love Radio simula February 14. Pero bago po tayo humantong sa February 14, may ganap pa sa February 6 dito naman po sa Manila Broadcasting Company. Kung ano po yun, abangan. Sabi nila, Dotang kuloy na Blas Jigo, ano nyo pa kami, ulat-ulat nyo pa kami. Doon nila butaw na yan. Relax lang, Kola, relax lang ako bahala sa inyo Oy nga pala, magandang hapon sa mga nakatutok sa atin. O, Duday, may mga nagpapabati sa'yo. Shout out mo na daw. O, sige na. Huwag ka na makulit, okay? O, Duday, shout out mo na. Hello po
mga auntie. Kaso lang, lagi na lang shout out, Uncle Diego. Wala namang pa-donut. Huwag ka nang magreklamo. Sige na, shoutout mo na. Okay po, sige binabati ko po ng magandang hapon ang mga nakikinig po sa atin ngayon. Lalong-lalo na po si Uncle Alvin Pilanyo. Magandang hapon po at salamat po sa nakikinig. Ganon din po, magandang hapon kay Uncle Alberto Villamor. Ayan, ang pagkakarinig ko, Uncle Diego, nagkita daw kayo kagabi doon sa may parisan. Alam mo, Duday, masyado kong chismosa para pag maging bata. Ay, oo nga, nagkita kami ni Boss Albert Villamor. Kagabi kasi, ganito kasi Manong Driver. Yung anak ko, nag-message sa akin. Sabi niya, Di, baka madaanan mo naman yung Diwata Paris, yung Parisan ni Diwata, malapit lang dito, yung overload. Ganun. Sabi ko, tingnan ko kung makakadaan ako. Sinubukan ko naman. Nung pumunta ako mga kabisyo, ang dilim-dilim pero grabe yung pila. Kaya hindi na ako bumili. Dumaan lang ako doon nga kami nagkita ni Sir Albert Villamor. Sir Albert, maraming salamat. Oo, sabi niya nga, the best nga daw yung chicharon bulaklak at lechon. Oo, sana nga matry. Pero nga, gusto ko matry pero sobrang haba ng pila. Ay nako, malay mo, baka may mga kabisyo tayo dyan. Pwede ba makikipasabay na lang kami sa pila? Para matikman din namin. Okay. Anyways, mga kabisyo, ang oras po natin, 5:36 na po. Marami po tayong mga isyong lologikan mamaya at marami po tayo syempre matutunan. Hindi lang po kalokohan dito programang EDSA, but you will learn a lot of things. O, diba? Maliban sa natututo ka, napapangiti ka pa. O, diba? Iyan po ang 90.7 Love Radio hatid sa inyo. Basta 90.7 Love Radio, ano? Matik. Diba? 36 after 5. Tuloy-tuloy po ang tugtugan. Let's go! Here's song coming from the Offspring, Pretty Fly for a White Guy. Lieben, Glauben, Globen. Sasakyan si Ka